Good day guys! Welcome muli sa Noah's Garage. Medyo madumi ang ating sasakyan. Kung makikita nyo, madumi siya kasi alam nyo naman, this past few days nag-uulan, diba? So medyo tinatamad ako maglinis. Pero hindi yan ang topic ng ating video. Sa video ito, papalitan natin yung tip ng ating exhaust, no? Itong tip na ito, no? So ito ay stock, no? Pero hindi siya kulay itim before. Pinintahan ko lang siya para magmukhang maganda, no? Para maging stylish siya. Pero itong mga ganitong tip, hindi siya talaga nakapagbigay ng power, hindi siya nakakadagdag ng horsepower ninyo, hindi rin siya nakakapagdagdag ng sound. Okay? So, itong tip na ito ay nakapagbigay lang ng whistling sound, parang sumisipo siya pagka nag-accelerate kayo. Still, medyo stylish naman siya, di ba? Kapag meron siyang tip. So, ang papalit natin dyan guys, ito, HKS. Stainless na burn tip. Yan. Japan made to guys, no? Ayan. Ganda, di ba? Ayan, HKS Japan. So, ang inlet niya, meron siyang 3 inches, tapos 4 inches yung outlet. Ayan. So, ano siya? Screw type. Okay, screw type lang ito, bolt on lang. Parang plug and play lang, susuot lang natin na ganun. So, hindi siya mahirap i-install, ano? Madaling-madali lang, kayang-kaya nyo. So, hindi siya tulad ng iba na kailangan pang putulan yung pipe, tapos kailangan pang i-welding. So, hindi na ganoon, hindi na tayo kailangan hirapan na ganoon. Ito bolt on lang, no? Okay, screw type. Okay, so tanggalin muna natin ito, itong stock. Tapos, install natin ito HKS muffler tip natin. Okay, so tingnan natin kung kahit paano siguro kung gaganda yung tunog niya o hindi. Pero kahit paano, magiging astig siya, no? Stylish siya. Ayan. Ito mga ganito naman talagang aesthetics lang naman talaga ma-improve natin dyan. Okay guys? Alright guys, so ito yung ating stock na tip. Naka lang siya, naka bolt lang siya dito. So kailangan nyo lang ng 10mm na wrench dyan. Okay, para matanggal natin. Alright? So meron pa pala siya dito, no, na bolt. So buksan natin, gamit lang kayo ng ratchet. Pero 10mm pa rin yan. 10mm, okay? Ayan. Okay? So ito yung ating HKS guys, no? So pasok lang natin. Yan, mga ganyan, ano. Yan, ganda. Okay, hindi masyadong labas, hindi rin masyadong pasok. Okay, ganyan. So, screw type lang yan guys, no. So, higpitan natin. So may problema tayo guys, no, kasi itong ngipin niya, yung mga ngipin niya maiksi, hindi siya kumakagat dito sa pipe natin. Kaya kahit na sagad na siya sa paghigpit, hindi siya kumakagat. So ang ginawa ko guys, yung stock na tailpipe niya, yung clamp tinanggal ko. Okay, so dito kakapit ngayon yung ngipin ng ating burn tip. So kakabit ko muna ito dyan, ganyan. Okay, para may pagkapitan siya.
ay tapos na tayo mag-install ng ating tailpipe burn tip na HKS, no? So wala man siyang pinagkaiba, aesthetics lang siya guys, no? So kung gusto mong makabili ng ganitong burn tip para sa inyong Montero, Fortuner o kahit ano pa mang SUV at pickup truck, maglalagay ako ng link sa ating website, no? Nandiyan sa description. Alright guys, so sana nagustuhan nyo yung video na ito, pakisuyo na like ito at mag-subscribe kayo sa Noah's Garage. Maraming salamat. Until next time.